Hello mga kapatid. Okay, ah uh, may may bago na naman akong uh, ituturo sa inyo. Ito po ay ang uh, isang program ng Windows 10 na ang tawag ay BitLocker. Okay. Sa ngayon ay gagamit tayo ng isang USB para i-demonstrate ko kung paano yung BitLocker na yan. Ang BitLocker na to ay pwede mong ilock ang iyong hard drive, yung flash drive mo, at lagyan ng password para kung sakaling ay mawala mo man lang yung hard drive mo, o yung flash drive mo pala, o kaya nakawin nila yung hard drive mo or may mga orsonada at gustong kunin hindi nila kaagad mabuksan kung ano yung nandyan lalo na mga personal file mo nandito mga hidden files yung mga accounts mo ganun. kung dito mo nilalagay pang personal mo lang walang problema pwede mong gamitin yung uh, bitlocker bit locker Okay, bago kong umpisaan, uh, kung di pa kayo nakasubscribe, pasubscribe na lang. Pakiclick yung subscribe button at yung ating notification bell para panotify kayo kung sakaling may bago kong video. Okay? So, ngayon, umpisaan na natin. Nakita nyo itong red flash disk ko na ito. Uh, Lumang flash disk ko na ito. 2009 pa. So, ngayon, ipapasok ko doon sa may USB port. Okay. Ayun siya, USB. Ito to. USB Drive G. USB Drive G. Okay. Right click natin. Turn on bit locker. Okay, yan. Paglabas niyan, pasensya na kayo, galing na naman sa kabila kasi yung monitor ko tatlo choose how you want to unlock this drive use password to unlock this drive use my smart card to unlock the drive dito lang tayo sa password okay let's say ang password natin is 1, 2, 3 Four, five, six, seven, eight, nine, zero. Okay, repeat natin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 the next how do you want to back up recovery key? Some settings are ma managed by your system administration. If you forget your password or lose your smart card, you can use your recovery key to access your drive. So save save To your Microsoft account. Delikado rin itong Microsoft account na to kasi minsan maraming walang magawa sa buhay ay nakukuha nila yung mga account-account mo. Kaya dito ka sa save to a file or print the recovery key. So save to a file lang tayo. Pwede mo rin siyang i-print kung gusto mo siyang ng hard copy. So save to a file. Dito na lang. Recovery key. O yan na. Save. Next, choose how much of your drive to encrypt. If you're setting up BitLocker on a new drive on a new PC, you only need to encrypt the part of the drive that currently being used. BitLocker encrypts new data automatically as you add add it. Oh, yeah, automatic na daw siya. So, if you're enabling Bitcoin, okay. Encrypt use this space only. Faster and best new PC and drives. Encrypt entire drive slow. Okay, here we Okay, next. New encrypt mode best. Compatible. Oh, compatible mode tayo. Okay, next. start encrypting. Ayan. Ayun, naka-encrypt na siya. Ayan, o, Galing na naman sa kabila. Pasensya na po. Itayin nyo lang. Kaya, <coughs> naka-encrypt na siya. Kaya, ngayon, naalisin ko, ha? Eject. Okay, na-eject natin. Ito yung ating USB. Ibabalik ko ngayon. Ayan. Access denied, sabi niya. Hindi mo siya pwede buksan. Ayan, nakalak ko. Oh. Ngayon, kung gusto mo buksan yung file mo, pindut. Oh. Dali. Lipat tayo sa kabila. Bakit doon kasi siya pumupunta? Tali na itong problema sa tak monitor, Oi, mali. Mali din. Dali lang. Dali lang po, ha? Lilipat ko lang kayo doon sa kabilang monitor. Ayan. Ilipat ko rin to. Ayan. Ito yung drive natin. Ayun, lumabas doon, no? Oh. BitLocker G. Enter password to unlock this drive. Ang password ko kanina, for uh, for tutorial lang sasabihin ko yung password papaguhin ko rin siya mamaya so it's 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Unlock. Yun, nag-unlock na siya. Oh, di ba? Yan po kung paano mag-unlock. Ngayon, paano naman siya i-unlock? Ay tanggalin yung password. Pwede mo siyang palitan lang ng password. Pwede mo ring tanggalin yung password sa Manage BitLocker. Ayun, andiyan yung mga kanya. Backup key, change password, remove password. Remove password at smart card, turn turn on out unlock turn off bitlocker ayan, ng mga settings niya. so yung yung settings na sinave mo kanina, nandito ipapakita ko for tutorial lang para makita nyo asan ah, na ba yun, document pala sorry bitlocker, ayun, bitlocker ayan yung file natin so, encrypt code ayan siya verify correctly ayan yung encrypt code natin recovery code. Ayan. Pero yan, for just show lang. Okay? Ngayon, halimbawa, tanggalin ko ha, ulit. Dali ha. Halimbawa, ako yung nakapulot. Paglagay ko. At may mga, ayan, gaya niya, no? Ayan, dito tayo. Kaya niyan, hindi ko mabuksan. May password. More option. Enter recovery key. Automatic unlock on your PC. Ayan. Recovery key. Nasa akin yung recovery key, di ba? Ito yung recovery key. Yan yung recovery key. Yan. Yan, ganito gamitin yung recovery key. So, kopyahin ko to. Enter recovery key kung nakalimutan mo, lagay mo anla. Ay, dito pala. Okay, okay. Sorry. Yan. Okay, unlock. Bun bit ayaw. Asa na yung natin? Ah, ito pala mali yung kinopya ko, yan, recovery key. Yan. Sorry guys. Yan, para ma-unlock natin. Unlock. Alright. O, oh, di ba? O, oh, na-unlock na natin. Kaya dapat, yung recovery key mo, huwag mong ibibigay. Ikaw lang nakakaalam yan. Ito yung shape recovery key. Okay? Ngayon, ulitin ko naman. Ganitong process. Paano kung iba ang nakapulot? Gustong buksan? Ah, so, ganyan, 'di ba? Ayun. Syempre, wala siyang hindi niya alam yung password. Hindi niya rin alam yung recovery key. At 48 digit na recovery yan. Paano mo siya i-encrypt? So, no choice siya ngayon. Kaya, i-format niyan. Format. format. Okay. Yeah, Pwede niya nang i-format. Tapos 'yun lang sa kanya na 'yung USB. Pero 'yung mga important files mo, hindi niya makukuha kasi na-format na, na. 'di ba? Zero na 'yung USB mo. Okay? Kaya sa kanya na lang 'yung USB mo. Yun lang ang nawala sa yo. Pero yung mga files hindi niya makukuha. Kasi na-format na. Saka guys, uh huling habilin, Huwag nyong kakalimutan maglagay ng backup ninyo Kung ano yung nilalagay niyo diyan sa drive nyo dapat may backup kayo. Okay? Sa uulitin. Salamat ulit. At uh, Salamat sa mga suporta ninyo at sa suporta ninyong lahat. Huwag niyo kalimutang i-click yung subscribe button at yung bell natin. At paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page. Parehas lang sila, Papanet TV. Maraming maraming salamat po. Stay home, stay safe. awawala din yung problema na bansa at ng buong mundo na virus. God bless you all. Salamat po.